Tapos na yung bakasyon natin. Bukas may pasok na tayo. Maaga yung pasok ko bukas alas 6. Ang ganda talaga ng gustong-gusto ko yung pagkakagupit sa akin. So, bago ako matulog, hindi talaga pwedeng hindi ako minom ng tea. So, ito yung pang relax ko sa gabi. Bago ako matulog, umiinom talaga ako ng yung regular tea, green tea. You wanna say hi? So, kahit anong type ng tea, basta green tea, ito yung meron ako dito sa bahay. Ito yung iniinom namin ni Dan na tea sa bahay. So, sa isang cup, isang bag ng tea lang yung ginagamit ko. Magpapainit lang tayo ng tubig sa electric kettle. Paborito kong inumin talaga sa gabi is green tea. Any type of tea, basta green tea. Yan, hindi pwedeng mawala yan bago ako matulog sa gabi kasi nakaka-relax siya. Tingnan mo yung ginagawa ng anak ko. Ella, anong ginagawa mo? Hi! Gusto niyong paglaruan yung loob ng, tawag dito, dishwashing machine? Kinakalikot-kalikot niya lang yung mga ganyan, oh. Yan. Okay. Ewan ko ba natutuwa siya sa dishwashing machine? Ganyan lang, kinakalikot-kalikot niya lang. Na-experiment siya kung Hindi talaga ako makabubun sa gupit ng buhok ko. Ang ganda ng gupit ng buhok ko. Gusto ko siya yung gupit niya. Ayan. Hindi ako makamubun. Ito na yung yung gustong gupit ngayon, maiksi. Ayan. Maiksi talaga para mabilis lang siyang ayusin. Ganda. Ayan, kumulo na yung tubig natin. Maglagay lang tayo ng mainit na tubig sa cup. Perfect. Gusto ko talaga tong size ng cup na to sa pagdating sa tea. Ito yung gusto kong size ng cup. Perfect siya. Hindi siya malaki, hindi siya maliit. So, perfect talagang pang tea. Pang ginagawa ko siya, dinidip ko siya ng siguro mga 30 times. And then, saka ko siya tatanggalin yung tea bags. Kasi okay na siya eh. Next na video natin, haul tayo. Alam nyo ba, ang bala ko lang, lumabas ako kasi magpapagupit ako. Ito naman kasing thrift store dito. Magkatabi lang sila ng salon. So, pagkatapos kong magpagupit, dumaan ako sa salon. Sabi ko, tingin lang ako saglit. And then, ayun, umabot tayo ng halos mahigit 1 oras. So, nakapili tayo ng 2 bag, 1 sapatos, tsaka 4 na pantalon ata, at tsaka 2 top. Next time na lang sa sunod na video, i-haul natin yung mga napamili ko sa thrift store. Umabot ng nasa binayaran ko ata is $82. Basta mura na yun sa sa ganun kadaming napamili ko. Mura na yun sa $82. So next time na lang, i-haul natin siya, i-vlog natin siya kung ano nga yung mga nabili ko sa thrift store nung kahapon.